expire. Hello, what's up? Good day po sa inyo lahat mga paps, mga moms. Ngayong araw na to ay mag-i-install po tayo ng Apido pipe sa Raider 150 natin. At saka magsa-sound sector din po tayo pagkatapos. Ito pala yung gagamitin nating tools. Isang 12mm na socket wrench, isang 14mm at saka isang 6mm na allen. Kasi naka-shifter na po kasi ako kaya kailangan natin ng allen tools. So start na tayo mga paps, mga moms. Install na natin. Kapo mga paps, mga moms, better to use WD-40 para hindi po maging matigas yung paglalagay natin natin i-install yung Apido pipe natin sa Raider 150 po natin. Ngayon mag-sound check naman din po tayo.
saka po mga paps, mga moms, itong Apido pipe po natin ay meron din itong lagayan ng silencer dito po dapit. Kaso nga lang yung silencer po natin ay nawala, so hindi po tayo sa sound check na merong silencer. Siguro sa susunod na vlog na lang din. So ayun nga yung resulta mga paps, mga moms. Sana nagustuhan nyo ang first vlog ko. O dito na po nagtatapos yung vlog ko mga paps, mga moms. Ride safe always.